Walo sa mga pinakamatandang veterano ng World War II sa probinsya ng Pangasinan ang pinarangalan sa ika-78 anibersaryo ng Lingayen Gulf Landing. Isinabay din ito sa ika-16 na selebrasyon ng Pangasinan Veterans Celebration kahapon. Isa sa mga pinarangalan dito ang 106 years old na veteran na si Valentin Untalan. Nakatanggap ang 8 veterans ng plaque at 10,000 piso na hatid ng provincial government ng Pangasinan. Isang medical mission rin ang isinagawa sa Capitol Plaza kahapon. Isa sa mga nakatanggap ng atensyong medikal ang mga kapamilya, kaanak at mga veterano. Handog ito ng Provincial Health Office. Samantala, isang exhibit na pinamagatang War of Our Fathers, a Brotherhood of Heroes ang handog ng Philippine Veterans Bank. Makikita ito sa Pangasinan Training and Development Center. Tampok dito ang mga litrato at memorabilia tungkol sa mga kaganapan noong World War II sa Pilipinas. Binuksan ang exhibit kahapon at magtatagal ito hanggang sa ika-14 ng Enero. Ayon kay Governor Ramon Gico III, isinasayasa nila ang mga World War II sites sa probinsya bilang pagkilala sa mga veterano ng World War II sa probinsya ng Pangasinan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.